Maya pat masaplalang aldo po kaya kayungan, kabalen, nananong ko pa. Oras na ng kwentuhan king Amanong Siswan. King lagi na po ning kanakong partner ay Jody Dizon Mercado. Ako po ang Nicolette Henson Hizon. At ini ang Nanupata. Kumusta ko man po ngayon Aldo? Oras na naman po ning pagtuan. O yan na naman paborito tamo. Ing pamamangan. At syempre, bali ko mamita ko ngayon yung tinapang bangus. Kung tayo mapaling nasi, sinlayaman yan, o hali, at ating kamatis. Ay, nuko, nung mamangan kayo po sa lukuyan, abayan niyo kayo po, tabayaran niyo kami, kaya ni King pinakang programang Nanupata. At syempre, rin estudyante kayo, mangan kayo, bang kanita, kayong energy, at makaisip kayong masalese po tang atin na kayong klase at balukuan pabayanan niya yung programa kaya rin nanining Nanupata. At syempre, umpisan tayo kung kiyakatamong aldo, king kiyakatamong amano. Nano ini? O ini po, king kiyakatamong amano, yaning aldo. King kiyakatamong amano, yaning aldo, Munikala. Ini po siguro pamilyar naman po kare nga keraklan po niya. Hindi na po sabihan ng Munikala in English, suggestion o opinion. Yan po niya, anong gamitan tayo po ini yung pagsalita. In Munikala ng apong asyong masampatya, dapat, ere pa kiram naman. Ing source lang po kanini, ing John Luca Menibat, sugulong at yamot ng piling amanong kapampangan ng Patos Mubal, ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies. Pasibayo po, ing kakatang amanong galingan do, Munikala. At syempre, malaos tamo pumipad na lamitam, o neng bayo po yan, o rin ipa po rin mapilang kapabalwan, king kakatamong lalawikan. Kaya pong daratang October 16, alas 2 ninggat panapon, gaya pong alas 4 ninggat panapon ini, yan, ika webinar series niya po in Metro Clark ICT. Ini po dikil king resilience, transformation, and sustainability at ibang foundation of a strong organization. Ini po yung mumunang dining episode ng Metro Clark ICT Council o MCICTC, nika serial akong webinar. At ini po abalyo nung makanalo yung meka tiklong pasibayo in Yokohama Tire Philippines Incorporated. Dikil kare-kare lang economic activities at nung makanalo yung susuporta karamihan galiwang organisasyon at king bansa in Globe Telecom. Kapamilatan na ning pamag-provide po digital transformation tools for operational efficiency and business continuity. Ini pong convergence na rin aduang MCICT Council members. Malyariya po, maganap ya via Zoom. Kasi bayo po kanyang October 16 po yan, alas 2 hanggang alas 4 ninggat panapon. Nung interesado kayo po kabalen, mata kayo mo po king DTI Facebook page bang makapag-register. King alawa pa pong kapabalwan, webinar series yan naman po ini, Ihanda Program. Yan naman po dikil king promoting MSME resilience for sustainable recovery towards better normal. Ini naman mag-umpisa pong October 13 ang gayang October 29. Ing oras na po alas 3 ninggat panapon, ang gaya pong 4:30 ninggat panapon. Ini po organized po ng University of the Philippines Institute for Small Scale Industries. At nung interesado kayo po, malyari kayo pumunta ng DTI Pampanga Facebook page, bang po makapag-register. At akit yung pa po ka rin, adeng miyayaliwa pang topics apisapyan ka rin daratang aldo, kaning Ihanda Program Webinar Series. Kapabalwan naman po king Angeles City, king daratang October 30, ala pong loob. Ini po meron niyang special non-working holiday king syudad
ning Angeles Pasibayo po kay October 30 po yan. Insantan po pinining kapag masusyan ning piyesta ng akong Mamakalulu Pasibayo October 30, special non-working holiday kay Angeles City October 30 po yan. Kaya nga doon na po ning Sabado, October 17, pati nga po niya po ini kabalen, manibat alas 6 ni nga ba hanggang alas 6 ng Benny, apin po yung scheduled power interruption na ning NGCP, yan naman po balaos po sana yung kaya kayong pamagsadya kanini, din pong apektadong lugar, ganaganang barangay po ning Balen, ning Guagua, ganaganang barangay po ning Santa Rita, ganaganang barangay po ning Balen ning Sasmuan, makanyan mo naman po ganaganang sablang barangay po king Balen na ning Lubao. Kaya naman pong Porac ing barangay Salomo po ing apektado kaya ning power interruption. Kaya naman pong Balen ning Bacolor, ding sablang barangay po apektado, Liban king barangay Kalibutbut at barangay Maliwalu. Kaya naman po Florida Blanca, portions na po ng Barangay Butad at Barangay Anon ding apektado. Yung samkan po, para king installation ng PCB bushing and corrective maintenance, kaya pong Hermosa Guagua 69 kV line na ng NGCP. Kasi bayan po kayo pong Sabadian, October 17, 6 ng Apak hanggang alas 6 ng Benny. At kapabaluan mo naman po karen pong hired o may tanggap na pong contact tracers. Kailangan kayo po kanong makyabe king Pampanga Contact Tracers Facebook group. Ini po ing pepaluan na ning DILG listahan daring second batch daring hired contact tracers. Akit po iti king Facebook page ning DTI Pampanga. Para ka rin pong sablang may pili, mag-register kayo po kano king DILG Pampanga Contact Tracers Facebook group. Kaya pong link akit po ngani king kayong screen tinyurl.com/Pampanga Contact Tracers. At kaya nga liwapang kapabaluan, kabalen, balyari no kung ayal ben kay YouTube, ding CLTV programs. Nung ating ko kung buling balikdan, kareng paborito yung programa kay tiking CLTV 36, hindi mo inano pa ta. Malyari ko kung mag-subscribe kay YouTube channel at CLTV 36 Official. Type mo po in CLTV 36 king search bar na ng YouTube. At syempre, lumuan na po yan. Makanyan mo naman yung balikdan. Detang episodes na po ng Stories on Reels, itang bayang programa namin po, kaya CLTV 36. Yan naman po, memerya po, balang Sabado, 8:30 p.m. po na. Yan po yung Stories on Reels. At yan po na pasibayo at CLTV 36 Official, akit yan po yan king YouTube. At syempre, pag nakapukabalen, balahos pa mo rin po yung voters registration na ng Commission on Elections o COMELEC. Malyari kayo pong mag-download kareng registration forms ng COMELEC, yung karelang website. At pilapan nyo na po din bayo kayo muntakin ka kayong COMELEC office, kinalugan nyo ka rin kayo po residente. At karin nyo mo po pirman po na arapan na rin kayong election officers, kayong balen o syudad, dening kayong voters registration forms. At miniral pa rin po syempre rin health protocols. Sumunod kayo pong face mask, face shield, at pag nakana mo naman po ng COMELEC, magdala kayo pong sarili yung water. Masanting na kung gawa na ng maranong kabalen, and kaya kayong voters registration, dahil ka po gustong malapit na po yung halalan, po sa glulo o po abe-abe o makaba in pila. At ay nalalawigan po ng Pampanga, naman po king MGCQ, at paga na kami mo po, aldo po na, pamanil kong face mask at face shield, practice physical and social distancing po, kabalen. At
Siyempre, puling malyari na malapit na mo naman po in dawon, in tradisyon tampong pa magbisita. Mamaya po gaya ka rin kakatangmayang biye. Yan po, etato ba po agawa, manibat October 29 hanggang November 4, pituya po nga do, meto nga Domingo po yung makasara po ding sa blang public and private cemeteries, columbarium sa Taliwapang Memorial Parks. At munta na kayo pong mas maranon nung kanyan po. At maski man po etagawa yung tradisyon, malyari ka naman pong pamadili kaya katamaya mo biye, karin kaya katamong pamibale-bale. At kabalen, kayo pong mama ko, uling masanting niya po yung kaya katamong pisagyan, ngayon nga daw yung kaya katamong episode, ini po yung nanong mataking CLTV 36. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Magbalik ya po nando pata kani paborin kang CLTV 36 at kabalen baliw po
renga pulosang kapampangan po ne. Taga ng asno kanyaman kung pakiramdaman. Anya naman po ngeri nga daw mas well tamo po uli nga bayan nakatamo po kitang programa ning neto nga kilalang kapampangan pulosador. Yan po Sir Celito Totoy Balastas. At Maya Paaldo po kayo, Sir Totoy. Maya Paaldo, Nicolette. Okay, ay nanupingaos tamo po kayo, Sir Totoy Balas. Totoy Balas na mo po, kaya tamo po may kilala. Okay po. So, umpisan tayo po ini nga pulosa. Nanuya po bang taga na iniuling siguro, naman, ngaliwan po ngayon yung kadindam ating pulosa. Nanula po rin. Yung pulosa po, yapin na yung ausan ng kantang kapampangan, pamagrima-rima, mag-rhyme, naning metong makanta, ing amanong kapampangan. At ini po, kapilan po, Sir Totoy, may gumpisa po ining pamagpulosa da po rin kapampangan po ay. Alang makapagsabi kaya kami, hanggang nino, uling ketapang ninunumi, at inang pulosa. Nya alang makapagsalitang kapilan de minunang binuo o gewa. Karem pong... Degong Pisaya kasi Nicolette yan, kempo yesyo. Itang magsalita ya mo, bala mo, makata. Potang kayo gewa de kempa magkanta. Yung along kampang. Sir Totoy, ita pong sabi yu po na megong pisa ka lang ninuyo. Nino po din nga megong pisa kin, kaya nga pamagpulosa. At nino rin nga minuna po. Okay, yung kamulatan may pulosador ng kapampangan. Yan, bayo kaya po sabihan ng minunang nga kilala kong pulosador ng kapampangan. Babiyagay pa mo po yung Maya Payaldo, yung CLTV 36. At kaya buong Pampanga, lalong-lalo na po karagay katamong host. Lalong-lalo na po kaya buong Pampanga. Yan, paparangan lang kaya at pupuriyan kayo nga pong ginumumunang dili. Yung kaya katamong gagawan ngayon. Yung pumpulosa, yapin po yung minuna ko nga kilala, yapin yung Totoy Batu original. Yapin niya yung meging, kumbaga king artista, yung meging minuna kong idolo king magkantang kapampangan. At tinugiguget ang bakas na para bang kanito, agambulke yung Manong Siswan at yung kultura na ning kapampangan. Ini po related kayo po, sir, kang Totoy Batu. Ali ko po related at kay kamag-anak pero keng 10 years old ko pa mo po. Alo pa na nitang history na po ning Holy Angel, keng Kapampangan Center at ginawala pong metong kwento para bang kanita. Metong niya po karang kaya kaming tutukyan. Imbakas ng Totoy Batuy kaming pulosador ng Kapampangan. Ikay po, Sir Totoy Balas, kapilan kayo po taga ng Megong Pisawari. 10 years old ko pa mo po, pag-aralan ko na yung magkantang kapampangan. Talagang ilig kaya po. Ano po yung gagawin niyo po kanita, malari yung pong istorya, parang kaya kapalit? Kanita po kasi, anita nga 10 years old ko, nung nuka rin niya mag-show with Totoy Batu, kaya balitan kaya na magkantayag yung metong lugar. Antimano, uling idol kaya po, paninayang ke at albeng ko nung nano itang king show na para bang kanita, makapulot ko po karetang kanta ng kapampangan. Deni po, pilan na po ba rin Totoy Batu po na Sir Totoy Balas? Ren po Totoy Balas po, metong nga mo, pero ren Totoy Batu, limpia kasi kaya pundili, dakal makyapos kayo. At ina siguro mga 5 Totoy Batu, kaya nga buong Pampanga. Ating discipline, ating first, ating third. Bali, kayo po iniduloy po itang taganang mumunang dile o maski renit pong pinuti? Ginawala po kasi dokumentaryo po. Dahil ganaganang mestra, retang scholarship pa mestra. Gawari pong story Totoy Batu. Ang adwa ko po, na kami pulosador kilala na getikin Pampanga, ang poreng kayaben. Yapin po ita, yung may katulak ka na para ba magtatalong pagprosigian kaya pa.
Sir, di ba gusto yata mo po niyang anak kayo na uling sabi yung megong sa kayo na yung pamagpulos at 10 years old. So, baka na kayo po mag-rehearse, mag-practice, baka na po yung routine nyo kanita. Pakiramdaman niyo nakala beses, nakala. Yako po, stundindan po na pong misan, kintanin totoy bato, mamasteran kaya po. Otang kaya, pwede kaya ngalilan kitang lyrics ko, para kitang, impulosa po kasi pinitang nung nanuing kaya puso mo, o nanuing kaya kang kaisipan, pwede may pong ikabiting kanta mo. Pero katono niya mo rin itang pulosa. Kayo po, kapilan na ko man po may kilala ang timong Totoy Balas o ini po yung pinili yung house kaya kayo. Yan, may kilala ko pong Totoy Balas ketang makanini na akong edad. Ketang mag-show la po rin Totoy Batu. May ngailangan la pong pulusador, kaya beda ka rin concert, kaya mayayaliwang barangay. Metong ko po ka rin inabeda. Kapalit ng Rotlobo, ng Mangubier Rotlobo, biyasa yan naman pong pulusador. Tagagaya kami wala may kulang la po rin stop at then magkantang pulos ay nabere po ingaya kayong talasuyo para bang kanita. Lalo pang igambulan, hindi katamang manong siswan at yung kultura ng Kapampangan. Curious ko po, Sir Totoy, na balas po yung pinili yun, yung metong batuing pinili na naman po, at kaya kayo naman yung Team Key Balas. Opo, mumuna pong dili, siyempre, oleng dakal no po rin Totoy Batu. Siyempre, nung pong Totoy Batu ko pa, baka magpanganam po mo, magpampito. Ngayon po, ketang Totoy Balas, yang menu ng dili. Ketang lagyan Totoy Balas. Siguro po sabihan sa lukuyan ating pangaliwang Totoy Balas po. Ala naman po, nung atin man po, sigradong magpanggapita kasi dokumentarya po kaya katamo, kaya ng Angel Pampangan Center for Kapampangan, ng po pa po parang mestra po kaya buong Pampanga, balo na niya po yung Totoy Balas kasi ginawa na pong documentary. Ini po, karen nga kaya kayong pulosa po, nanula po kadalasan po din yung topic, ne? Dikin la puno ka rin, din kaya kayong pulosa. Kaya Rene po nga ayal ben yung king kana akong Facebook nung nga pasyalan niya po yung Facebook ko. Ang po pa po yung kakanta ko. Deta po nga, kita po 12,000 followers na ako, may hakya po yung kaya kayong talasuyo. Uling hinakde po, retang nga ako balon tao nung nino reta. At reta pong kana akong friends, retang 12,000 followers po. May kalat-kalat la reta kasi ginawa kaya pong aliwang account kaning kalugura pong biyasa kaya nga computer. Ngayon po, tinagana na mo po ni nga pong gino, kareng kanta ko, retang para kayo. May nga buralangan po retang kinta kong Roel Cortez Kapampangan, nyayaliwang kantang Pangyato. Then may tagan mo po kayang Facebook po, retang babanggitan kayang gino. Nano po yung peka lesson po kayo pa rin na Sir Totoy Balas na di na lang backup po na din kaya kayong obra maestra po uling contribution nyo ini yan mo kaya kayong pamilya nun king kaya katamong lalawigan. King kasalukuyan rin po kanya na king epidemyang iyan. Kasalukuyan may ka problema kami mo rin po nga ng pamilya ko. Rengabe ko nga nakadwala. Palakwan tagya kasalukuyan kanya kening apartment mi ay kening upahan mi nga bale para bang kanita lumit tingali oling gamitan da niya epidemya pero yang binya ng pagsubok nga ni karon nga pong gid. Wapin po uling dakal pong taga na po ing apektado po siguro meging kasangkanan niya po yung kayong programa para bang kanita manawagan ko mo rin po karet ang kaluguran ko para nga makirandam ka rin ka na akong kantang Kapampangan na sana po akalunusan dala mo rin din ng anak ko, ang pamilya ko na kasalukuyan may pa ko kanya na dininanda akong taning 1 week para makokening tutok nangan ko epidemya balo no ka rin kayo mga pras, miras, manupa na manawagan ko mo rin po karet ang makarandam niya ka na program. At pasalamat ko po kay CLTV. At syempre po, babalo po
talento at galingan na po nga Sir Totoy Balas king pa magbalik po ni nga nano pata nakatama po pabusten syempre ni kasample po tayan Siyempre po mag-sample tap ang programang Nano Pata kining mo king CLTV 36 Pampanga at ng kanyaman kay Pampanga. Albe kayo pamurin pong Nano Pata, kiniking CLTV 36 at abe tayo ngayon nga do, hindi katamang kilalang Kapampangan Polosador ay Sir Celito Totoy Balas. Sir Totoy, ini pong pamagpulo sa iyo po ngayon, sabi po natin ngayong mitagan pong akit ngeni online, betang dikil-king din po. Liban po kareni, kanita po, nanula po wari rin nga liwapang topic o dikil lalo pa rin po din nga pulosang geway po at at po rin pinili yung topics. Kasi mag-umpisa getang epidemya, mag-umpisa getang ni COVID-19, mumuna may apektuang kami nga ni kami nga Polosador, kami nga na magobro, lalong-lalo na rin bando, yung buong Pilipemo kayong Pilipinas, yung mabilog ayato talagang patireng musikero, may lockdown, niya ala kaming kapanintunan, nung aliwa mo itang misan mag-social media kami, mag-online, magkanta kami online, at kayong public service me, gagawa kaming niyayaliwang kanta ng nanoy nga tsuking kaya kaming puso, ang kung nanoy kaya kaming happy tuglong-tuglong ay istorya. Sir Totoy Balas, kanita po ba yung pandemya po
Luka rin kayo po maralas mag-perform. At nano po yung aming miss yung dikil ka rin nga mag-perform ka rin niya yung ibang lupa. Siyempre, mumuna nga miss ko, itang kakayabe, milareng kayabe, making obra. Mga dua, itang retang maka-abroad, itang manalbeke kami king online, kaya Facebook, kaya YouTube. Potang mumuli la kasi rin, hindi kami imbitan daw. Uling malagad na, muling makanining kultura, kakanta kaya tiging Pampanga. At kaya pamisasan metong kaming musikero, yan, misan mikit-ikit kami, may banding-banding kami, andiyan para-paraw kayong mga face mask, at masakit hindi, at naman ditak-ditak sao pa daratang may nibat ka rin ang tao. Nyami lalabas ka. Sir, at kayo pong Kapampangan Polosador, ating kayo pong grupo, na po nga usukin kaya kayong grupo at pilan kayo mo miyembro? Kanita po may gumpisaya yung Kapampangan ko pag maragul ko. Yan, niyang kaya din ni Totoy Batu. At ginawa kaming nyayaliwang grupo. Nengeni po, yung kapamilatan na po nitang atina po nga pare-parehong grupo. Merakal na namang grupo ging mabilog ka Kapampangan at darakal no rin po rin presidente. Na kami po kalupa na nitang dati kanitang Kapampangan ko pag maragul ko, metong kami mo dakal kami. Ngayon po, siguro nung may gitken 500 ngayon pero alaliwala po rin grupong kaya na ibanda. Kayo po, Sir Totoy Balas, at naning lagyo na yung grupo yun, nung kayo miyembro. Agang kasalukuyan po, makamiyembro tamo po, kaya karetang Kapampangan, sali sa rin. Ngayon, grupo ko, alos po, nung bilang ko po rin grupo kong Pityabayan ngayon, at na po sigurong may dinalan no po. Nyayaliwa no po kasi rin grupo Pampanga. Balik din tamo po, Sir Totoy Balas, ang mag-perform yung kanita. Makanani yung pagsadyan na kanita detang live performances yun po? Ay, pagsadyan ko pong dili, at isumbayo ko mag-show, siyempre mumunan dili, kailangan matulid yung kaya kaisipan at parangalan may mumunay nga pong Ginoo. Para bang kanita yung manuruke ka, kablasan kitang kaya kasing ipulosa, kita katang isip ita at el pronto. Yung ngeni-ngeni mo rin na istorya aming metong tao, akwentume, at itang pisabyo, pwede mong ikanta. At anong ating kamburing sabihan kaya kang puso, kaya kang pilugluban, pwede mong idalang kaya pamagkanta. Pwede mong ipulosa. Hindi kayo pong Beluan na Sir Totoy Balas, dakal po bang anak pa mo, ding interesado pong mabiyasa, king pamagpulosa, o ngayon po ba medyo darakal la rin miyembros? Ngayon po, dakal naman pong mawiwili, at kasi lalong-lalo na may kasaw po yung katamong social media, at kakakita na lang naman po rin kanta Kapampangan kay YouTube, kay Facebook. Lalong masanding po nung akit mo lang live Kapampangan, kay mismong bale mo, akit mo lang, imbita mo lang. At metong lang makasaw po rin, makirandam kaya kami, para bang ganito, manatili po itang kapanintunan may para kaya kami pamilya. Nano po yung reaction daw wari po na usually ding Kapampangan o rin aliwa pang taong malbe, gusto pong daramdaman na kayong magkanta po yung polosa? Alaliwa kaya po grado kami nga mamulosa ating misa na isong bindamda ka, kaya takaan lagyo mo, o sandi pa yung lagyo mo, kaya akit asers di pa yung lagyo mo, mga pakaili na la, uling kaya ka lang kaya kami, biyasa kaming magpakaili, ang kaya ating kaming impact, kaya pa magpakatula, at ating kaming kakanta na related yung malilyaring ngayon kaya katamo. Lalong-lalo na yung COVID-19 na yan. Palagay po, nano ing sikreto na ninyo itong polosador nung bakit akakwane po yung interest na po ning makiramdam kayo? Number one dili kasi, king meto nga polosador, intindihan may kapanandaman. Itang karungot mo, pagkanta mo, ang punong nanong okasyon yung pintalan mo, higit king sabla. Dapat talaga mandam kang kabyasanan mo rin king kaya katamong napong Pino. Kablasang niya naman talaga mami, king kaya ka ng talento,
kung kabyasnan, kaya ka pwedeng magpadala mo, kaya tang emotion mo, kaya tang isipan na ng kaya kang sarili. Pero isto nga, pray ka kaya, siguradong lungwal mo rin at agad daging kaya kang itsura, kung kaya kang panimanman at kaya kang pamagpulosa, nung menibat siya kaya yung kabyasnan. Uling itang kabyasnan menibat kaya nga pong Ginoo, daig na pa kano, ning meto nga ginto, aning meto nga kayamanan. Nya po tang lungob yan ni Colette, kem puso na ning meto nga tao, ating niyang Holy Spirit. Nutupoy ta niya, Sir Totoy Balas, at nginiking dati ngayon po ni katang programa. Ginan nyo kaya po kanong sample performance, kimpa magpulosa. Okay, Opo. kabali na hindi na po yung katamong Kapampangan Polosador, Totoy Balas. O hindi po, muna po, manyad kong pasensya kay CLTV 36 na kung makayadyangen, uling nabingid akong puinawos. Kung may kapandam metong pang cellphone, kasi po gusto nga magkanta ko, ipatigtik agad ang Bluetooth at ang YouTube, yung gawang kong -1. Pero ngayon po, kung kapamilatan na po ni CLTV 36, huling kailangan ka always ready ka, ang pong Maya Payaldo. Nya, dinandang ko pong kanta, hanggang lang music, akapela ya po, nandun kaya po, kaya nga buong Pampanga. Lalong-lalo na po, kaya katamong tatangkilikan, yung nano pata, ating CLTV 36. O ini po, yung meto nga kantang pulosa, kaya yun. Ako sa bisang, dalit magbasulto, uling mig-request ya, ing TV ka na ako, tegbigyan day balas, hanggang ditak mo po, yang inawus da, antimong interview. Dakal pong salamat, kalaguna pala, ikit kem personal, patsekeng TV ya, tiktak iya kalago, etang nanu pata, itanang ni Colette, blamo Miss Universe ya. O yan akakit ko, makiramdam ko po, ing kapag subukan, dadalanan kamo, ketiking Pampanga, ing tanda ng tamo, nung tayo agyu, enebyening Diyos ke kayo, anya ke kayo pong, hanggang makiramdam, ing kapong mensahe, para ke kayungan, etamo tutok ng, kakong kaluguran, mamawus ketang Diyos, nakatapaburian, ingka kong pulosa, yayandug kerugo, kareng matenakan, kapampangang ko po, ibiyege po sana, mumunang galang po, parang ngalang ke po, itang nga pong Ginoo. CLTV ngeni, tutong sinikat ya, in Channel 36, santinging programa, alat liwa, itang nanupata, eta ng Region 3, eka number 1 niya. Pututan ke pamo, dinan kuneng kalso, mi pakailine po, ininang hosta mo, dakal pong salamat, menibat kem puso, so pantala sana, ing kultura tamo. Wow! Talaga nga. Pa po makaing makasadya po kanyan po, na po nga Sir Totoy Balas, ay kanya nga na pong pakiramdaman, naliwang po itang uling sinabi yung malagung po uling taganap po mas na kanyaman king palugbog, pakiramdaman din pulosang Kapampangan, uling yako po, miragul ko pong makiramdam pulosa, pauli na pong tatang po, uling matulaya pong matulaos kung patutong buong aldo, uling Kapampangan pulosa po At syempre, kabalang balo po, may enjoy kayo kay pulosang yan ng Sir Totoy Balas. At balikdan niya po ini po o nanong mga oras sa Briyang Pakramdaman at syempre kay Facebook account o nanong pang website na pong Sir Totoy Balas. Pero
Mag-commercial break na pa po. Abe tayo pamunit po kabalik. Sir Totoy Balas, kaya ni Muking Nanupat. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Magbalik ya po ing nanupata kiniking CLTV 36. Syempre, abe tayo pa rin po Sir Totoy Balas. Ing pinasabihan tayo po ngayon nga do kapala ning polosa king panahon na ning pandemya at dindamyupin po kabalen ing sample performance na po Sir Totoy Balas para kay Kakamo, para kay CLTV 36.
At mensahe na po parang ganang kabalit po niyaning panahon na ning pandemya. At siguro po nakal na po kanyan mag-share kitang making sample performance niyo po Sir Totoy Balas ne. Sigurado po kung dakal mikiburi po kitang gawa yung performance nandin at balaw start po kaya katampi sa sabihan. Nyanipin po huling tintamong arapang pangilugayato po ne. Kumusta po yung maging kabiyayan niyo po ngayon panahon na iti? Huling, siyempre, alapin pong okasyon, mga regular okasyon, bang kanita po makumpira kayo, makanano po yung diskarte niyo po, Sir Totoy Balas? Yan, pasalamatan kaya mo rin po yung CLTV 36 para bang kanita, agad na niya maruguin kapanandama na naman ng neto nga pulusador. At meging dalan mo rin, meging susi para bang kanita, babaluda mo rin po, yung kalagayan da ngayon rin musikero. King kanako namang sarili, king kasalukuyan, mag-umpisa kitang Marso, hanggang ngayon, king panahon na hindi, pasalamatan kayo nga pong Ginoo na milalabas kami, kayong pamangan. Pero kaya tang kapanintunan, talagang masakit kasi kaluluwal timbale at kamanik wang kontrata, kaya magkanta. Bukod na mo, kaya talagang kaluguran mo, susuporta kaya ka para bang kanita, ilang gawa ng instrumento ng akong Ginoo para bang kanita, milabas yung net sa Dora Kalupa. Pero yung pinakamasanting dili, pasalamatan ko kay nga pong Ginoo ito na ala kaming obra, pero hanggang ngayon, ligtas kami, magbiya kami, inimupin, ining dadalanan ko ngayon kasalukuyan, nabanggit kayo nanding minuna pa. Kasalukuyan ni kanining palakuan da kami kaya kaming tuknangan, at gamitan da na ining bale, at ekubalo, kaya yung panahon ng epidemya ngayon, nuno ka rin ko, dala rin ka na akong pamilya, pero yung nga pong Ginoo, mabiya, at balo ko, ano man yung pagsubok, kaya kano ibiyan ng ekegyo. Kanya, kapamilatan na po ng CLTV 36 po, balitan na po rin na akong kaluguran, ay ni po yung kalagayan ng Totoy Balas. Manuala ko po kitang sinabi mo, Sir Totoy Balas, ne ibiyan ng agyo, uling yung bibiyad na pong kapag subukan kaya katamo ng king babo, makatemaya po, makaternuya king sikanan nanitang taong marap king kapag subukan na ita at balo ko kung alampasan niyo po yan. Sir Totoy Balas, at ngayon naman po, makanano po kaulaga in pamag preserba ne o pamag pakabiye kening pamangawang pulosang Kapampangan? Ini po kasi kaya katamong kulturang Kapampangan, nung lawen tayo at pag-aralan tayo, mas dakal na po yung media sa karemyayaliw ang lengguwahe, lalong-lalo na po ang makayabrod na la. Huling hanapin kitang kanta ng Buong Manalo, huling moderno na yung kasalukuyan. At siyempre naman, karenga-gana ng mga Kapampangan, mga paras karengaliwang lugar, umakapagkasawag yung aliwang bansa, minsan itang katamong lengguwahe, mawawala ating kaya katamong kultura, kaya katamong kabisnan, ating pamagkantang Kapampangan, metong yan naman na kultura, ayikit ko metong yung kayamanan na ng Pampanga, para bang kanita istong yung kayamanan na ini, liguran me, ating kulturang ititiro me kareng kaya katanganak niya di na Kapampangan, or Kapampangan studies, para bang kanita, yung kayamanan na sasabihan ko kaya kayo, yapin yung kayamanan talog na kaya katamo ng akong Ginoo, ating kaya katamong talento, yali tayo, kaya katamong indong Kapampangan. Sir Totoy Balas, naman po yung baga panwagan niyo po yung kiratang gobyerno, bang saupan po yung industriyada ring polosador? Yung buri ko po, yung panawagan ko mo rin po kaya katamang gobyerno, itang nung pilan laman din naging grupo ngayon, king Kapampangan, pitupa-tupa dala at isabi-sabi dala rin ng ganagan ng presidente, at nung nino rin nga kakit ng matenakan, kaya pamagtantang Kapampangan, nilang gamitan da ka rin concert, kaya king Pampanga, at pisasan metong depo, yung metong namong grupo. Kaya beya po yung kaya katang gobernador, kaya beya po yung kaya katamong kaya katang congressman, kaya beya po yung kaya katang manong kulang king lokal.
mensahe niyo po ka rin nasa pong manigaral o mabiyasa king pamangwang pulosang Kapampangan po. Opo, bayo kaya po sabihan ito nga karetang bisang mabiyasa, metong pandagdag ko pong panawagan, kaya katamong city government o kaya katamong pong kapitolyo at kaya katamong pong gobyerno. Emo ka rin musikero kaya kim Pampanga nun musikero kaya buong Pilipinas, sana po. Then di nantala po ret ang agagamit tamo, kareng kaya katamong kultura. At sana po di nantalang metong sahod din, metong opisina rin, para bang kanita, karin, hababalo tamo nga, ng kalagayan da rin, lulugod, kaya katamong kulturang Kapampangan, at dinantala pong importansyan dito, at dinantala mo rin pong ausandang assistance. Kailangan din po yan kasi, kaya ka lang po, rengaliwa, ela po miyabig ng ayuda. At rengaliwa po, uling ela pa masyadong sikat, siyempre, misan, talagang may magkasakit la po ang ala ng show. Napanawagan ko po, sana po rin ang kaluguran tamong pulusador ang po pamakanta o banda yung buong Pampanga. So, pantala po. At sana mibangon niya yung Pampanga. At Sir Totoy Balas na naman po yung mensahe naman po kareng kabalentang pinpune, lalo na po ngayon malapit na po yung makapasko. Iyan po, yung kanakong mensahe ngayon ng Kapaskuhan. Muna babatian dan ako kung tambing maligayang Pasko sigurado. Ang pong masaganang bayong Banwa. Huling balo ko po, tutokyan tayo yung gobyerno, yung kaya katamo po atin lang patakaran din at tukita mo po. Huling balo na po ng kaya katang gobyerno, yung makasalesek, yung kaya katamong balen. At higit isabla po, kaya tamo po kakalinguan, yung nga pong Ginoo, pablasang yan po yung peka importanteng dili. Hanggang na naman malilyaring pagsubok at mga makaintindi kaya katamo o aintindihan da katamo. Yung importante po aintindihan na katamo ng ginutamo at mensahe kaya po inik yung mabilog ayato. Sana po ikakalugod tamo mo ang pumisaw-saupan. Okay, Sir Totoy Balas, nuno ka rin danoman po, kit dening aliwayo pang pulo sa pune. Nano po yung pantunan da online po, banta malagwada pong pakiramdaman, dening kaya kayong lalang. Okay, din pong kanta ng Totoy Balas ngeni, aret ang mitagan kasi may hakya po yung katang Facebook. At sana po datang yung panahon, di na po pong ni nga pong Ginoo, kami itong kaluguran na biyasa kayong computer para bang kanita, masesela po rin yung kantatang Kapampangan na minuna ko ng gewa. Pero pasalamatan kaya po yung Ginoo na mibalik la retang kantang menibat kayo. Inaliwa ko lang mo po to, no? Pero mamasyal kayo po kayong Facebook yo at nung aki-iep yung pamag-guest ko ngayon yung lalam na po ng pamag-guest ko, tugi-tugi na po retang kantang Kapampangan. Buri naman po nga dandaman live, buri ko magkatan. Sana po share na ako number ng kaya katamong kaluguran ng kaya katamong TV host ating kaya katamo pong CLTV 36 alang aliwaing Nano Pata. Okay, opo, malyariya po nga sabihan, Sir Totoy Balas, nung makaranta kayo pong kontak at syempre po sugrado na man po yung CLTV 36 ayusan niya po yan itang kaya kayong performance at bangka malagwaya pong share dahil kaya katamong kabalin. Okay, at sana po kayong pamilya tana po na nagnantamo pong manalangin, nagnantamo pong mag-pray na sana lampasan tahan ng ganang pagsubok, malilyari kayong kay katamong biye, at panyatamong ngayong kakalinguan, para pareho tamo pong Kapampangan, at antabayanan tala po, kayong Facebook, yung burin na pangikantan Totoy Balas, at may kaprograma pa ang mga santing, lalong-lalo na, aginabangan na po, ng kay katambalan Pampanga. Okay, pasibayo po, Sir Totoy Balas, dakal kong salamat. King pamunye oras si Pune at pamag live performance pa kung kikakatang programang Nano Pata. Kabalen, kabilis na pong nilabas. Ting neto nga oras ang pamipagtalamitam kikakatang programa. Pasibayo po, dakal kong salamat. Sir Celito Paz, o mas kilala po bilang Totoy Balas. Siya po yung kikakatamong kilala at pagmaragul na Kapampangan Polosador. Supportan tala po kabalen ng kinatamong Polosador
at deni po balaos gagambol king kakatamong kultura, makanyan mo naman po, i-share tala po dening mga santing at mga santing pakiramdamang kapampangan na polosa po uling mamye, mutiman, mamye tula mo naman at makasikan pong loob din yung panahon ng pandemya. At may papanyawok, masanting naman po, parang kapampangan may papanyawok kung may pagsuporta, lalo na po kareng mga nining panahon. At syempre po kabalen, yung po kakalingwan po may miral pa rin po rin. Kaya katamong health protocols king lalawigan, bangalis yan po, ipamangalat na ng COVID-19. Makanyan mo naman po, i-take advantage tala po din yung kaya katamong online platforms, bangkanita po, supportan tala pa rin po. Then, kaya katamong polosador at niyayaliwakang kapampangan artists. At pasibayo ako po yung Nicolette Henson Hizon, Luwidin Kapampangan, may God bless us all kabalen. 73 days na mo po, Pasko na.